guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. For today's video guys, it is now the official trailer sa pagtutok natin sa last Twilight na pagbibidahan ng Jimmy C. And for today's video, atin nga hong sabay-sabay na tututukan yan kaagad-agad. Ano kaya ang magiging kwento dito ni Jimmy at saka ni C, diba? Ni Jimmy at saka ni C na silang mga main characters dito sa kwentong ito. Tara na, simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. Ito na.เดย์อ่ะเขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติคนเคยมั่นใจในตัวเองแบบนั้นเนี่ย Uh-oh. เดย์เป็นไรเดย์เป็นอะไรบอกกูดิเดย์ พอต้องมาเป็นแบบนี้ใครมันจะกล้าไปข้างนอก So Day is a national athlete for tennis, I think, or may tawag dun eh. Badminton. Sorry. Badminton. Ano sabi niya? One won't be able to see the future. Oh. โดนคดีเลยมาตอนนี้หางานประจำทำได้หรือยังเอาไว้เดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะโหเราชอบเต็มละเข้าใจกันน้องเฮ้ยคุณเฮ้ยสัมภาษณ์ก็คนจะตายห่าไงวะโทษทีไม่คิดว่าจะเป็นงานแบบเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิอยู่สัมภาษณ์ต่ออีกสักหน่อยเนี่ยคงไม่ตายใช่ไหมปากล่อตีแบบนี้ได้ใช้เงินหาหมออีกเยอะไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วแม่คนนี้แหละคือเรากำลังหาคนดูแลเดย์อะ โอ้ เดย์เขามองเห็นไม่ชัดการมองเห็นของเขาเหลือแค่ 20% คนดูแลคนใหม่ใช่ป่ะชื่ออะไรนะ ชื่อหมอกผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวเขาออกฝีมือคุณใช่ปะอ๋อผมเคลียร์ให้คุณเองอะแล้วทีหลังอะห้ามเข้าของผมอีกออกไปจากห้องผมออกไป งี่เง่าชิบหาย ใช่ป่ะมึง กูหมายถึงมึงนี่แหละ คุณเป็นไงอ่ะภาพที่คุณเห็นอ่ะ ถ่ายใกล้ๆเนี่ยก็พอเห็นลางๆอ่ะ ใกล้แค่ไหน คืบหนึ่งอ่ะทำไรอ่ะ ไม่อยากรู้เหรอว่าหน้าผมเป็นไง กระจกตาของคนไข้แย่ลงกว่าครั้งล่าสุดที่มาตรวจนะครับ คนไข้อาจจะมองไม่เห็นไปตลอดชีวิตครับ มันน่ากลัวนะเว้ยเวลาที่เราโดนมองว่าไม่ปกติอ่ะ แล้วมึงคิดว่าแม่งง่ายนักเหรอฮะนี่กูดูแลมึงเนี่ย ให้คิดว่าดูแลตัวเองไม่ได้อะคุณแม่งก็ไม่มีวันเข้าใจหรอก เวลาที่ส่องกระจกเราไม่เห็นตัวเองอ่ะแม่งรู้สึกยังไง เดย์ไม่เห็นหรอกว่าสภาพเขาเป็นยังไง เดย์เห็นแค่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่ไม่สงสารเดย์ไม่ได้ทำให้เดย์รู้สึกว่าเดย์เป็นคนพิการ ก็ในฐานะแฟนเก่า กูอิจฉาน้องเดย์อิจฉาที่เขาทำให้มึงยิ้มได้ไง มึงต้องถามตัวเองสิว่ามึงคิดยังไงกับพี่เขา โอ้ Sing song is so good, in fairness. กูเป็นพาร์ทเนอร์มึงนะเว้ย กูก็ไม่ได้อยากจะคู่ใครหรอกถ้าไม่ใช่มึงอะพี่รู้ไหมผมเพิ่งจะเข้าใจเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราไม่ต้องใช้ตามองเราก็มองเห็นมันได้ ใช่บางอย่างมันก็ต้องใช้หัวใจรับรู้ ก่อนที่ฉากสุดท้ายจะหมด พี่จะไม่มีวันปล่อยมือเดย์พี่สัญญา อ๋อ นี่แหละภาพสุดท้ายที่อยากเห็น In fairness.
That's the last Twilight that airs on November 10 next I think it is Friday, right? So grabe itong pinakita sa atin grabe yung pinakita sa atin ng last Twilight. This is the story pala ng Iskwel. Kasi ngayon ko lang siya nakita to be exact eh. This is the first it's all about Day and Mok, di ba? So si Day pala ay isang tama no? Tama. Bigla akong napapahinto lately eh. Pagod na. Oo. Si Day ay isang national athlete na biglang nagda-deteriorate yung kanyang paningin, na siyang naging dahilan nga kung bakit nga ba hindi na siya yung chance na hindi na siya makakita was a 20% lesser chance na yun, di ba? Kasi nga 20% na rin yung kanyang chance na makakita din talaga due to that blurry vision din, di ba? So medyo mahirap din talaga yun sa mga mahirap din talaga, doon sa mga ganong klase ng mga tao. Although sabi nga nabiyayaan ka nga ng talent, pero syempre everything in your life will be imperfect, di ba? Alam niyo yun, lahat kasi tayo nabibiyayaan ng mga kanya-kanya mga kwento eh, di ba? Katulad nung kay Day, si Day, alam mo yun, national athlete siya na biglang lumabo yung mata niya, pero makakatagbo siya ng taong magiging katuwang niya for this story na makikita din talaga natin. And yet, yun yung makikita din talaga natin to look forward to the next to the beginning of the story, kasi it will happen in the coming days, 'di ba? Or possibly next week, 'di ba? So marami tayong mga tututukan diyan sa last Twilight na 'yan ng GMMTV. And yet it is going to be every kung every Friday sila, every Tuesday ulit ang releasing natin. So yun yung papalit sa Dangerous Romance. So yun na nga ho guys, ang naging kabuuan ng ating NS reaction for this video. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po ha sa inyo nga pong pagsama sa akin dito lang yan sa NS Reaction. Para sa tuloy-tuloy na reaksyon, manatiling nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subiri YouTube channel, ang inyong channel na charot lang. Wala nga pala sa script 'yon. So nga ho guys, ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary. This is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe. Have a great day, and always remember to stay strong, to love, and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And bye!